Good morning! Good morning everyone! Welcome to our channel again. At ang iksi ng buko na naputulan na. Wala na. Pero mapula ang mata ko. Kailangan na akong mag-glasses ng anti-radiation. Guys, nandito ako sa yung ang dumating dito, ang ma-update ko dito. Dahil today is Monday and it's January 7. Ay si Jimbo lang ang dumating pa because it's still 7:20. Baka parating pa yung dalawa pero may dumating na isa, si Jimbo pa lang. At tignan natin kung anong mangyayari today. Eto guys, si Jimbo nandun sa dulo nag-ano ng bakal, nagpupurma. Ayun, kaya antabayan na natin kung anong mangyayari today. Wala pa rin sila. 7:30 na. Wala. Chakwal? Uy! Where are you going? Where are you going? Nahabol mo ako ha? Tinitignan ko itong mga halaman natin at lumalaki na sila. Lumalago. Ang ganda na no? Na? At ikaw? Maganda ka o gwapo? Gwapo po ako. Okay. It's Monday. It's a working day. At mapapagod na naman tayo pero okay lang. Okay lang. Ay, kailangan magtrabaho. Kailangan magtrabaho na Gol. Magtrabaho ka na rin, ha? Sila na yata ito. Sila kaya ito? Ayan, sila na nga. Ayan na nga. Ayan, nakunan ko pa ng video timing na timing. Oy, buntag! Naunsa naman nga nun. Naragi yun. Ala, dili na sila muari. Ana siya. Ay, naanas ng dodong. Nakikauban? Ay, isa. Ana, isa? Pero naaga, daan nga si Jimbo ha. Kauban ninyo. Ay, hang you in town. Yan ang merienda nila ngayon siya. Naulit-ulit yung pagpamerienda natin guys. Ayun. Ininit ko yan tapos nilagyan ko uli ng sugar. Ayan. Every 10 o'clock. Ayan. Merienda mo na. Snack. Snack dito. Lagi pag-dirsong kayo doon. Na-update ko kayo nang nandito guys kasi excited ako makita nyo yung Pink Princess at saka itong si Florida Ghost natin. Ang ganda niya, grabe. Super ganda at super ganda rin ni White Wizard. Wow! At ni Pink Princess, look at this. Look at this! Wow! Oh my God! I love this! At may bagong dahon na naman si Tortu. Oh my God! Kakatuwa. Grabe si Pink Princess po. Oh my God. Nakakatuwa talaga. At si White Wizard. Pero also, oh my God, si White Wizard. Flamigero. See that? Si Angela, ang laki-laki. Ito tayo doon. Ayan, isinare ko guys. Tapos ito, lumalaki na ang dahon ni Indonesian na Adansonii natin. Ayan napag-gated. Diba? Naku, kawawa naman po na sumo. Tingnan nyo naman si bono natin. Very bono. No? At si 69686. Ang ganda talaga. Gigantium natin.
Oh, gaganda. Super, super, super. Ayan. Ang gaganda guys. Super gaganda nila ngayon. Talagang nagpapalabas. No? Early March natin. Ito Pink Princess, di pa nag-barricade. Single yung na maliliit, micro. Ayan. Ayan guys, ganda no? 3 o'clock PM, merienda na naman. Jimbo. Bisitahin sila. Bisitahin natin sila. Malapit na silang umuwi. Oh. What happened? Basta? Ha? Ayan na. Anong natapos ninyo? Hi guys, on the way tayo. Mamalengke ulit tayo dahil may mga trabahante tayo na sinasali na sa pagkain. Kaya eto na naman tayo. Ulit tayo guys ng pagkain, ulam, at saka kung ano pa. Yan, sama-sama ulit tayo. This is the first time na bumalik ulit tayo sa ating project. Yan, at na tuloy na ng pagtatrabaho sila Dodong at saka si Fredo at saka si Jimbo. Ayan, kaya today is Monday, it's February 7. Ang ganda ng sunset oh, wow. Kita mo yung view yun? Oh, ang ganda ng view. Ganda, ang lamig sa mata. Diyos ko, pero ang init. Pero dito sa kotse, siyempre, malamig. Pero pag lumabas ka, mainit ang temperature sa labas, guys. Mainit. Di ba nainit ngayon talaga? Global warming na talaga. Maramdaman mo. Babatiin naman natin ito. Ayan, magdadrive ako. Nagdadrive siya guys at nandito na tayo sa crossing. Nagdadrive siya guys. So let's go ha. Sama-sama tayong mamalengke. Sige. Let's go guys. Yan, ang ganda ng sunset oh. Wow, ganda ng araw. Nakukunan. Chibog. Yan ang sunset. Wow. Ganda ng view no. Sunset oh. Alam nyo guys, karne, syempre yun ang pinakaunang kailangan natin Kaya sila rin para may malukot pag kailangan ng ulam. Ayan, daming tao dito guys. Oh, look at that. Bibili tayong shrimps.
Magkanong shrimps nila? Wala namang... Ay, 400 na rin. Nakita, nakatago. Ayan ngayon ang mga... Sabi nung Ali. Oh my God. Ano nangyari? Bakit gano'n ang presyohan? 450 oh. Alam nyo yung Baname na shrimps na maliliit. 400 ang kilo, kaya kumuha lang ako ng 1/4. Kalimutan ko ang chicken powder ko. Let's go here. Let's go here. Here. Anong pagkain namin? Hindi ko alam. Ano ba ang gusto natin? Burger, no? Burger. Burger ang kinain ko kanina ba? Burger kanina. So, iba naman. Chicken naman ngayon. Saan tayo mag-chicken? Saan dyan? Saan tayo dyan? Wala namang bago ka lang dito. Ala bago lang eh. Ito ang Island City Mall namin dito sa Bohol. Ano? Kita nyo? Saan dyan ang chicken mo? Manginasal? Oh, okay. Let's go. Ang Manginasal ang pinakamabili sa lahat ng... hindi. Yung yung brand, yung sister company niya na Jollibee. Yan ang pinakamabili dito, guys. So, let's go. Okay. Thank you. Ayan na. Let's go. Let's go. Okay na? Complete na yan? Let's go. Tagal namin nag-wait, guys. Matyaga para may makain. Let's go home, guys. Let's go. Oh my God. Ayan, guys. Gabi na, guys. Inabot tayo ng gabi. Nangangamoy yung barbecue doon sa barbecuean na. Nakakagutom na. So, let's go home na para kumain. Kayo, guys, naamoy nyo ba yan? Ayan, dami, oh. Daming barbecue doon. Ang sarap, oh. Yummy. Let's go home. May kuryente na ang mga kalsada, guys. May mga ganyan, ilaw-ilaw na. Kahit sa bahay, meron ng kuryente. Nagkaroon lang ng kuryente ngayong hapon, ha. May gulay. Ewan ko, ang tubig, 3 days nang wala. Pero tingnan natin, baka pagdating natin sa bahay ngayon, meron na. Kasi inireklamo namin, chinek nila linya namin kanina. Tingnan natin kung magkakaroon na rin. Kasi itinawag ng ni Bida. Yan. Tinawag niya kanina, inaksyonan naman. Pumunta naman sila sa amin. So, hintay lang tayo. Pero wala pa rin tubig. Baka mamaya, baka magkakaroon na. Positive lang tayo. Meron yan. Parating na. Ito, Acacia di Bubu. Ang daming tao. Bibo dito. Ay, maraming kumain ng barbecue. Chicken barbecue nila dito. Yan. Dami nila. Yan, daan tayo sa Georgie's Bake Shop. Kung bukas pa. Kasi kailangan natin ng daming tao dyan, Sabi, na-miss nila yung... na-miss nila yung chicken barbecue ni Bakit wala nang rito? Acacia di Bubu. Wala nang dito? COVID? Wala namang COVID dito sa atin. Wala na, yung ang ibang mga parts ng wala nang mask May nabasa ako sa Facebook na hindi na nag-wear ng mask. Bukas pa ba, Joji? Ala, bakit hindi makausad? What happened to that truck? Ay, yung truck ng ice plant. Ay, gustong mag-dinner ng barbecue siguro to. Marky. What happened here? Ay! Oh, may gulay! May aksidente! Ha? Ano meron dito? Bibili tayo ng ito. Ala! Ito kaming bakery ka mo. Ato mi, sabihin mo. Mupalit mi sa Joji! Mupalit mi sa Joji! Nay na. Discuss yan naman, natatunga. Yung mga ito, bake shop. Ah, nakatunga! Oh my yung God! bake shop. Hinay-hinay lang mi. Napunta ka na bake shop yata sa Oh mamaya. my God! May nadisgrasya dito daw sa tunga! Guys, kaka-nervous naman yan. What happened?
Tama na, Oh pulis. my God! Bana. Ha? Ala, nandito na sila. Oh my God. Ala, nagkabanggaan yung dalawang motorcycle. No. Kawawa. Oh Lord. Nakakaawa naman siya. Oh my God. Grabe, nakakaawa siya. Ang dami ng tao. Ala. Ala, my God. Gwapa siya, oh. Diba? Banana bread na day. Banana, yung singanan eh. Napo. Ayan, magaganda sila. Diba? Oh my God, ang dami ng tao. Hala, dinumog na. Hala, kawawa. Oh my God, kunin niyo na. Luya. Hala, iwa pa man makuha lagi. Anong nakapandong naman siya, guard? Namatay. Ha? Hala, luya. Oh my God. Wala no? Wala oy luya. My God, kawawa siya. Ha? Nagbanggaan. Look at that. My God. Let's go home. Kaya mag-ingat na lang sa pagdadrive lagi, lalo na yung mga nakamotor. My God. Oh my God, ang sakit niyan. Ayan, nagkasalubong ng mga ambulansya. Hirap yata niyan. Ang sakit niya, nagkalasog-lasog ang buto. Tapos na ang dami niyang dugo sa ulo. Bilis kasi ang takbo niya yata yun. Bakit di kasi nag-iingat? Ang bilis na magpatak na lang din naman. Hindi ba? Nakakaawa naman. Yan na, binubot na nila aray. Ang sakit nun. Okay, let's go. Hindi tayo makatao. Ayan na. Ay, salamat. Nakalusot na kami. Kawawa naman yung na-disgrasya. Kaya mag-ingat po sa pagdadrive. Kaya nga, hindi naman tayo Mag-ingat Superman eh. po. Huwag masyadong padalos-dalos ng pagpapabilis. Diyos ko. Makakarating din kahit dahan-dahan lang. Kaya nga eh, kung na-disgrasya ka Diyos eh, ko. magastos pati. Hindi lang yun. Ang sakit yata nung mabalian ka. Kaya nga, pag Diyos nagpapag ko. ka, Oh my mabuti God. kung ano pa, ikaw si Superman, di okay lang. Kaya nga. Kaya guys, keep safe ha. Stay safe kayong lagi. Take care always. Stay safe ha. Okay, ingat. Bye-bye. Thank you guys.